ngayon. Oh my God, na-excite ako dahil makakachikahan natin siya ng bonggang-bongga dito sa SB Crown Pageant News. At talaga naman, inaabangan siya ng lahat dahil lahat kami ay naniniwala na possible si Miss Rabiya Mateo ay maging isang Miss Universe Philippines. So ito nga, may I present to you Miss Universe Iloilo, Rabiya Mateo. So yun, okay naman yung pamilya mo, nakakatuwang pakinggan yan. Yes. But anak, gusto ko lang tanong sa'yo, gusto ko lang malaman, paano ka lumalaban sa sitwasyon na to, sa pinagdadaanan natin ngayong pandemic? Saan ka kumukuha ng lakas para sa pamilya mo, para sa sarili mo, para sa mga taong mahal mo? First of all, Mama Sam, iniisip ko talaga, I need to have the right mindset in order for me to conquer this challenge or this problem, kumbaga. Iniisip ko lang that this is just a phase sa life natin. It's very hard, especially for me na I am a breadwinner of the family. I have to provide something in my family's plate. And now that nawalan po ako ng work kasi nga, syempre, because of the pandemic, yung ginagawa ko lang po is nagbabank lang ako sa aking savings. And every time na nalulungkot ako, every time minsan na-frustrate ako because I want to do something, I want to have financial security, I would remind myself na sooner or later, when everything is okay, I can continue teaching. I can continue my passion, which is to travel all over the Philippines and to teach anatomy and some medical and surgical conditions to the PT graduates. So, ganun talaga. Especially sa problem na to, we need to have a tough mind and a tougher heart in order for us to parang surpass this problem. So, ganun lang po talaga. And of course, prayers po, Mama Sam. Okay, yun naman talaga ang importante. Kahit naman ako dito, yun din naman yung ginagawa ko. Prayers talaga yung importante. Kasi hindi natin alam kung kailan matatapos to, hindi natin alam kung kailan ba, ano ba ang mangyayari pa. So, basta mag-ingat lang tayo. So, ganun din yung pamilya mo. Napakaswerte mo kasi nasa Iloilo ka. I think yung Iloilo ay wala masyadong infected ng virus, di ba? Opo. Maganda po kasi yung pag-handle ng aming local government unit. As you can tell po, we are called as the Wakanda of the Philippines. Kasi po, during the pandemic, yung mayor po namin, nagkaroon po siya ng different programs to support yung safety tsaka yung welfare ng Ilonggo community. So, isa din yun sa nakaka-push sa akin na if yung leader namin may ginagawa, meron din ako ma-offer. And yun nga po, I just want to share na during the pandemic, I had my personal parang movement, kumbaga. So, I cooked for our frontliners. Parang simple ways lang po. It's out of my pocket. Nag-prepare ako, it started with 50 meals lang. Then, nung pumasok na yung mga donors, lumaki na siya ng lumaki hanggang nakaka-produce na po ako ng 150 meals para sa ating frontliners, yung modern heroes natin. So, it's just a way to say thank you. And at the same time, kasi feeling ko I have this also passion of parang sa pananahe, sewing po. So, nag-volunteer din po ako to make PPE para sa ating mga medical personnel na nagtatrabaho sa hospital. Actually, nakita ko nga yun yung ginagawa mong yun eh. Nakakatuwa. Tapos ano yun, binibenta ninyo? Hindi po. Libre po namin siyang binibigay sa different hospitals sa city. Because tulungan po talaga dito sa Iloilo. So, may mga nagdo-donate po ng banner cloth. Yun po usually yung ginagamit as PPE. Tapos from there, may nagdo-donate din ng mga garter, ng mga sinulid. So, parang yung magic, nangyayari na lang siya doon sa establishment namin. Kung saan kami po mismo, kasi Mama Sam, nung nag-lockdown po, marami pong estudyante na hindi din nakauwi. So yung ginawa nila, instead na matakot, of course may pag-iingat pa rin. Yung ginawa namin is that nag-volunteer kami. So may different section. So para ka lang naglalaro, to be honest, hindi siya nakakapagod, hindi siya draining. Masaya siya, masayang tumulong sa iba. Oh, yes, of course. Tapos ano, ko lang Rabiya, pupunta ako dito sa Iloilo. You're presenting Iloilo. So kung pupunta ako dyan, o pupunta yung mga kababayan natin sa Iloilo, saan lugar ang gusto mong makita nila dyan sa Iloilo? Yung the best na lugar na dapat puntahan ng mga tao? Pagkatapos, ano ang pagkain na marirecommend mo sa amin?
Okay, first siguro sa lugar because yung nare-represent ko po is Iloilo City. So dadalhin ko po kayo within the city kasi we also have Kimchi Crizaldo, sa kanya naman po yung Iloilo province. So within the city, I would suggest, I would bring you po sa Haro Cathedral. Kasi napakaganda talaga ng structure niya, Mama Sam. Yung place na yon, it has witnessed yung love and devotion ng Ilonggo community to God. And that is one of the most beautiful thing na may offer namin to the world. Yung belief talaga namin, yung strength namin na nakukuha namin with faith sa Lord. So aside from that, if galing na tayo Haro Cathedral, I would bring you tapos kakain tayo ng famous naming Lapas Batchoy. Mas maganda po kasi sa local market, sa may Lapas Market. Kasi nandun Labas. talaga yung Lapas Batchoy. Yung batchoy po parang diba? Yes, yung parang may Mickey. Parang siya mahalin tulad sa ramen ng Japan. Okay. So, ganun siya. Yun yung isa sa mga offer namin. And of course, yung aming bizcocho. Na pag bumalik ako, sana nga, Mama Sam, no, makapuli ka ng makauwi ka, makapuli. It's hiligay nun. Pag sana makauwi kayo po ng Philippines para mapadalhan ko po kayo ng bizcocho namin. Oh my God, sige. Sasabihin ko sa iyo pag nakauwi. Tapos ano yon? Ano yon? Hindi ko siya ma-imagine. Yung bizcocho po kasi namin, para siyang toasted bread. Masarap siya, especially po if mahilig kayo sa kape. Okay. So yon, so exciting, no? Wala akong idea sa totoo lang. Pero yung Ilonggo, alam ko kilala silang mga malalambing, di ba? That's true. Sweet. Oo, yun yung maybe it has something to do sa about, namin sa tono ng dialect namin. Malambing po talaga. Tapos iba yung paano nyo babatiin yung tao na hello, magandang umaga, in your language. Hi, maayong adlaw sa inyo tanan. Ako gali si Rabiya. Maayong adlaw. Maayong adlaw sa inyo. Anong ibig sabihin nun, magandang umaga? Kapag magandang umaga. Maayong hapon. Maayong tapos paggabi naman po. Sa inyong tanan. Yes, sa inyong tanan. To everyone, yes. That's mahayong hapon sa inyong tanan. Okay. So wala kasi akong idea, hindi pa ako nakakapunta ng Iloilo. Pero madami akong naririnig na mga ang Ilonggo, 'di ba? Ang mga taga Iloilo ay malalambing, ang mga taga Iloilo daw ay mga mababait na tao. Tapos ayun naman, subok ko naman yun sa iyo, saka sa ibang mga nakakilala ko. Pero wala akong idea kung ano yung merong mga anong pagkain. Kasi 'di ba sa Laguna, kapag pumunta ka ng Laguna, marami doon puto binyan. Yung putong pinagmamalaki namin doon, saka yung dinuguan. Tapos meron din kami mga tukumbong, ayun, mga masasarap sa Laguna. So lanzones. Sa Iloilo, wala akong idea. Lanzones, of course, yun, matamis na lanzones. Diyan ba, ano bang prutas ang kilala dyan sa inyo? We have po sa Guimaras Island, sa may Iloilo din po, we have yung Mangga Festival. So, sikat din sa amin dito yung mango. Or yung term kasi namin, tawagan namin dito is paho. Mangga. Okay. Alam ko na marami yung nagda-doubt sa capability ko. I would read some comments and sasabihin nila, hilaw pa. And I do understand. Pero I would like them to see that my rawness makes me unique. Kasi I'm not that rehearsed. And when we have a queen, a beauty queen, gusto naman natin, hindi yung masyadong stiff. Yung parang tao pa rin siya in which we can all relate. And I think that I'm that kind of person. I'm that kind of queen, kumbaga. So, we don't know I'm not closing any doors. I'm not saying na if Miss Universe Philippines don't work for me, titigil na ako. I'm still open sa fact na I can join several pageants pa po. But for now, eyes on the prize. And I'm doing my everything to make my whole city proud. So, yun po. Tapos, isa pa. So, Miss Iloilo, dito ka nag-start. Ilang beses ka na sumali ng Miss Iloilo? Once pa lang po. Parang that was my first pageant ever. Okay. So, paano ka na-convince? O sige, Rabiya, sali ka dito, join ka dito. Sino nag-convince sa'yo? Bakit ka nakarating dito sa Miss Iloilo? Kwento mo. It was a challenging moment actually, Mama Sam. Challenging, and at the same time, it was an impulsive decision.
Because what Mm. happened was that I was working in Manila already. I was working in a review center. I was the Okay. external marketing head. And then, nung nag-flash yung Miss Iloilo, I received a lot of tag and mentions sa comment. So I asked myself, sabi ko, is it worth it? Kasi I have to travel every weekend just to be with the pre-pageant activities. Then I asked myself, tapos dun ko na-realize, I'm not getting any younger. Mhm. If I wanna join pageant nga, parang I need to take my first baby step. And it's never gonna be easy. Yung ginawa ko, 2 nights before the deadline ng submission of application, I made my mind, okay, I'm going home to Iloilo. I booked my flight, out of pocket ulit. Then pagdating ko Mhm. doon, parang everything was so smooth. You know what? Pag piniprepare ka pala ni God for something great, despite ng Mhm. hardship, masasabi mo pa rin na, this is for me. And Okay. actually, Mama Sam, it was also a challenge because yung mga kalaban ko during Miss Iloilo, hindi po biro. Mhm. There was this contestant na nanalo na siya ng Mutya ng Pilipinas, title holder na siya. I'm also with Karen Laurie Mendoza. She's a good friend of mine na nanalo na din siya Supermodel of the Philippines. So, in terms of experience, meron na talaga sila eh. Pero, sinabi ko lang sa self ko, Lord, nandito na ako. Hindi ako susuko. So, it went well po. Pero yung naka-discover po talaga sa akin was Sergio Agriam. Siya po talaga. Mm. Bali, yung nangyari po, kasi medyo magastos na yung flight, there was a moment na parang gusto ko sana mag-step back. Mm. Na-realize ko po na I need help. And siya po yung naghanap ng sponsor sa plane tickets ko. So Yes pa. pageant, sumali ka na sa pageant. Ah, do you expect na talagang eto mananalo ako dito, ako mananalo dito? No po talaga, Mama Sa. Ulit po, I Talaga? was the underdog. Like, ano Okay. talaga, parang feeling ko, marami ding hindi nag-expect sa akin na ako yung mananalo. Pero for me, that's a good thing. Kasi ginulat mo sila eh. I Mm. mean, they view you as someone na hilaw pa. Pero with Miss Iloilo po kasi, the Q&A portion, once na nakapasok ka na sa top 5, it's back to zero. So, Mm. nagkakalamangan na lang talaga sa sagot. And we have the same question. Pero at least, there's an objective judgment kung sino ba may mas better na sagot na na-deliver. And because of my experience as a review center lecturer, I'm exposed in speaking to public. So during that moment, sinabi ko, itong Q&A, akin na talaga to. So, pero sa mind ko lang Okay. yan. Pero you will never be 100% sure until sabihin yung name mo. So, Mm. Totoo, parang, totoo. ang sarap lang balikan. Ang sarap lang balikan. Tapos eto na, nanalo ka na. Tapos sinabi sa'yo, papadala ka sa Miss Universe Philippines. Ano ang naging reaction mo? Tapos paano to? Paanong step ang ginawa mo dito? Anong paghahanda papunta dito sa Miss Universe Philippines? Kasi po, kung iisipin nyo, I won parang January 23, tapos yung, I think yung final screening is February 1. So I have Mm. like what? 1 week to prepare. And during Miss Iloilo, hindi ko naman ine-expect na universe talaga yung sa akin. Hindi talaga eh. Parang it's Mm. overwhelming and grabe po talaga yung pressure. Grabe yung pressure na you need to deliver good kasi nakikita na sa social media na alam na ng tao na sasali ka eh. So dapat higitan Totoo. mo talaga yung expectation nila. Pero the good thing is, parang I'm surrounded with people who believe in me, who see the potential in me. So may mga moments na parang magpa-back down ka emotionally, especially yung bashers nagsa-start na pumasok. Of course, this is Miss Universe Philippines. And Mm. ina-expect talaga ng tao, the best of the best talaga yung ipapadala natin sa ibang bansa. And I do Totoo. understand yung perspective nila because I was also a fan before I joined pageantry. And during that moment, nung nangyayari na yung bashing, sinasabi ko lang sa self ko, um, they can only see the superficial. They don't know me. Mm. They don't know my journey. Totoo, They don't know totoo. my hardship. And they would Totoo. just judge you with the photo that they see, with the videos Mm. that they see, or with the words that they hear from you.
So, everything must be polished. So, actually, Mama Sam, alam natin, aminin natin, yung pinaka-downfall ko talaga is my styling. Because first of all, I wasn't born to have a lot of wardrobes. I wasn't born to be a fashionista na pagpakapanganak sa akin, lalaban na ako sa Miss Universe. No, I need to work with different people. And dati kasi, nahihiya akong magsabi, Mama Sam. Dati kung ito yung papasuot sa akin, kukunin ko lang siya, susuotin ko na. Siyempre, ayoko namang sabihin na, ay, may attitude to, ay, namimili to ng susuot. Hindi kasi maganda. Parang it's unethical. But, ngayon po natutunan ko na to be comfortable in what you're wearing. Totoo. Napaka-importante. Kasi, kung hindi ka comfortable sa sinusuot mo, maaamoy yan ng tao. Madaming iniisip. So ngayon, that's true po. And ngayon, parang, I learned how to say no. Parang, alam niyo po, I learned how to say, sa designer kunyari na, meron pa po ba kayong iba? Kasi I think po yung ganitong color mas nagsusuit na siya sa akin. Ngayon parang may opinion na ako. And maganda yan. Yung as a beauty queen, dapat marunong kang magsalita. Hindi lang palagi kain lang ng kain kung ano yung gusto ng ibang tao, susundin mo. No. Kasi pag ganun yung nangyari, guys, when you're in front of other people, you're not yourself. And yes. Ang pangit nun sa feeling, yung parang robot ka. So at least ngayon, I'm working with the people who I can trust. I can work with the people who I can have opinion. So, ganun lang siguro. Yung styling kasi parang experimental pa siya, pero we're getting there. Galing mo. Tapos ito pa, okay, so nandito ka na. Nakita ko nung unang-unang peg mo, hawig ka ni Shamsi. Ano to, pinag-aralan? Or dapat ganito talaga? Or sinadya ba to? Or kusang lumabas? Kasi po, it's funny because during Miss Iloilo, Miss Shamsi Supsup was also one of our judges. Siya po yung chief judge. Yes, siya po talaga yung nag-crown sa akin. I remember nung pinakrown niya ako, pinipisil ko pa yung kamay niya kasi fan talaga ako. So sinabi ko sa kanya, Miss Shamsi, I'm a fan. Tapos parang sabi niya sa akin, don't be, you did well, congratulations. Parang ang bait niya talaga. Parang hindi po talaga namin kinagaya. Pero yun nga po yung sinabi ko kanina. Sabi nila kasi parang hate. Sometimes I look like Megan Young, but when I smile, I look like Shamsi Supsup. And during that moment, hindi po talaga like hindi siya planado. Parang ang ganda lang talaga ng pagkakaayos sa akin ng makeup artist, yung damit ko, I feel good about myself. Kaya nakita din ng tao, that's why napansin ako during the final screening. Kung anong sinasabi ng tao na weakness ko, kasi nakikinig din naman po ako. Pinagpa-practicean ko po. I spend more time wearing my heels even at home. Asa na mag-develop ako ng muscles sa aking cup. And at the same time po, Q&A. Ginagawa ko kahit kausap ko yung friend ko, sasabihin ko, tanungin mo nga ako ng mga possible questions na pwedeng tanungin sa akin. I read a lot. I want to be informed about politics, the socio-economic status of the country, a lot of issues arising worldwide. So, at the end of the day, I feel po na yung pageantry, yung pag-prepare mo sa Q&A, para ka din nagpe-prepare for a board exam. Lecturer po ako. Sa board exam kasi, lahat, pwedeng lumabas anything under the sun. The more na mas marami kang alam, the more na masisecure mo yung spot mo na mapasa yung board exam or even to top it. So, syempre, yung goal natin ngayon is to top, the Miss Universe Philippines and to snatch the crown. Tapos ito na, Rabiya, huling-huli na. So, I am Rabiya Mateo representing Iloilo and I am Rabiya Mateo from Iloilo City and I am your next Miss Universe Philippines. Okay, mabuhay ka, Rabiya. Maraming salamat sa iyo. God bless you sa pamilya mo. And then sa journey mo dito sa Miss Universe Philippines 2020, inaabangan namin yan. At lahat kami nakasuporta lang. Kung kinakailangan mo, kung ano man yung kailangan mo, magsabi ka lang. At nandito lang kami lahat nakasuporta sa iyo.